Dollar Smart 99 cents App Store, located at 4811 Diesel Beach Way in Richmond. Telephone number 604-207-0072. Josephine's Restaurant and Catering. We offer lutong bahay Filipino dishes and desserts. Try our crispy pata, lumpiang Shanghai, pancit palabok, rellenong manok, and many more. We serve halo-halo, leche flan, and other traditional Filipino desserts. For events and special occasions, Josephine's also offers catering services and takeout party trays. For authentic Filipino cuisine and true Pinoy taste, try Josephine's Restaurant and Catering, 2650 Main Street in Vancouver. Dollar Smart 99 cents App Store, located at 4811 Diesel Beach Way in Richmond. Telephone number 604-207-0072. Philippine News Canada is brought to you by Rayford Media Group. Hello mga kabayan! Narito na ang pinalawak at pinalakas na coverage ng Philippine News Canada Balitang Vancouver nationwide. Mga pangunahing balitang nasagap ng aming news team para sa linggong ito. Mula sa silid balitaan ng Philippine News Canada kasama ang aming mga field reporters and news correspondents, ako po si Rosette Correa. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman at mga pangyayaring maaring dumikit sa inyong mga isipan. Kami ang boses ng mga Pinoy sa Canada. Ako po si Ciara Castor. Ito ang Philippine News Canada Balitang Vancouver. Narito na ang mga pangunahing balita para sa linggong ito. BC government i-freeze ang assets ng drug dealer. BC housing regulations ilalabas sa throne speech. Global News nag-imbestiga ng fake CRA agent. Manny Pacquiao naghahanda na sa laban kay Bradley. Pina-freeze ng BC Supreme Court ang assets ng isang Coquitlam man na inaakusahan na isang high-level drug dealer at money launderer. Alamin natin ang detalye ng report mula sa Coquitlam. Sinabi ng direktor na ang assets ni Dennis Alexander Halstead kasama ang 1.6 million na bahay sa Coquitlam, net proceeds 1.2 million ng sale ng isang downtown Eastside Hotel at isang 2014 Porsche Cayenne na nagkakahalaga ng 120,000 ay proceeds mula sa unlawful activity or instrument of unlawful activity. Ayon kay Halstead, kinita niya ang kanyang pera sa may mga sweldo na $75,000 to $80,000. Sinabi niya na nakuha niya ang kanyang asset sa mabuting paraan at sinabi niyang hindi siya drug dealer or money launderer. Hindi pa siya naakusahan ng kahit na anong krimen gaya ng mga ito ayon sa ruling ni Master Sandra Harper. Hinahangad ng pag-freeze ng assets ni Halstead na hindi niya magamit ito o maitransfer upang maprotektahan. Nahulihan ng 12 kilograms of cocaine, 8.4 kilograms of crystal meth, a half kilogram of heroin, 225 kilograms of a cutting agent, at 13,000 fentanyl pills ang dating partner ni Halstead sa kanyang New Westminster apartment. Isang handgun din ang nahanap. Ito naman ang bago para sa mga may mga bahay at para sa mga nagbabalak bumili ng bahay. Si Finance Minister Mike Jong ay nagpahayag noong Martes na magkakaroon raw ng bagong regulations ang gobyerno tungkol sa pagbili ng bahay. Panoorin natin ang report. Nagparamdam si Finance Minister Mike Jong sa throne speech noong Martes na magkakaroon raw ng pagbabago sa British Columbia House Rules. Ang mga pagbabagong ito ay nagsimula noong Martes. Kasama rito ang new house regulations at hindi ito batas pero rules para sa supply at demand pagdating sa pagbili ng bahay sa Metro Vancouver, Okanagan at South Vancouver Island. Magkakaroon din ng pagbabago sa Medical Services Plan or MSP Premium Structure. Hindi lamang single parents ang matutulungan at sinabing mayroon pang pagbabago ang pinaplano. Isa pa sa pinaplanong baguhin ay ang paglaki ng funding para sa mga ina at kabataan.
Sinabi rin ni Jong na magkakaroon ng climate change targets o action para sa greenhouse gas emissions. Ang mga pagbabagong ito ay masisimulan lamang kung ma-approve ang legislation. Lumalabas na naman ang mga fake CRA agents na tumatawag sa telepono upang makakuha ng personal information sa mga biktima nito. Alamin natin ang report mula sa Vancouver. Ayon kay Corporal Jose Rizzo ng Anti-Fraud Department ng RCMP, nakakuha ng tawag ang pulis tungkol sa scam na ito 2 taon nang nakalilipas. Ang mga tumatawag ay nag-ooperate sa mga boiler rooms at tumatawag sila sa mga biktima mula sa listahan na binili nila sa ilang mga resources. Ang modus operandi ng tumawag ay pananakot at pagbibigay ng fake na impormasyon sa mga biktima. Sinasabi nila na may mga utang sa taxes ang mga ito, kaya't mabibilanggo sila kung hindi nila ito bayaran through Western Union or MoneyGram. Kapag naniwala ang biktima at nagpadala ng pera, bigla na itong maglalaho at wala silang resibong matatanggap mula sa CRA. Noong 2014, nakatanggap ng 1,000 complaints nationwide ang RCMP sa ganitong krimen. Sa ngayon, 5,000 complaints across Canada ang na-file ng reklamo at kulang-kulang 700,000 na ang na-scam. Sinabi ni Rousseau na mga 5% ng fraud victims ang nagre-report nito at ito ay tip of the iceberg lamang. Sinabi ng RCMP na dapat alam ng mga taxpayers kung papaano ang sistema ng CRA. Ito ay nagpapadala ng sulat at nagpa-follow up lamang sa sulat at hindi sa telepono. Alam mo, Shara, panahon na naman ng taxes, Kaya talagang nakakatanggap tayo ng tawag sa Canadian Revenue Service. Oo, tama ka dyan, Rosette. Lalo na yung mga humihingi ng mga personal information, dapat talaga ibibigay lang sa CRA yun para mas safe, di ba? Tama yun. Kasi alam mo, ang identity theft, mahirap yan. Kailangan mag-ingat tayong mabuti kasi marami talagang mga taong nanloloko dahil tax season na talaga. May bagong ebidensya ang nadiskubre ng mga Toronto researchers na nagsasabing konektado daw ang grabeng head injury sa suicide risk. Alamin natin kung bakit. Researchers sa Toronto Sunnybrook Science Health Center ay inanalyze ang daang-daang kaso ng iba't ibang pasyente na mayroong concussion. Ang mga pasyenteng may head injury ay 3 beses na may tsansang magpakamatay kung ikukumpara sa general population. Hindi ibig sabihin nito na ang isang concussion ay magdudulot ng gantong epekto, ngunit ang sabi ng mga expert, ang study na ito ay para lamang sa research purposes. Ang Vancouver firefighters ay hindi lamang nagliligtas ng buhay, kundi sila rin ay tumutulong para pabutihin ang kalusugan at pamumuhay ng ilan lamang sa Vancouver's vulnerable children. Panoorin natin ang magandang balitang ito. Nag-announce ang Vancouver firefighters na mas papalakihin raw nila ang programang Snacks for Kids program. Sila ay magdidistribute ng 150,000 snacks para sa 700 kabataan sa iba't ibang eskwelahan dito sa Vancouver ngayong taon. Ang programang ito ay kanilang gagawin sa kanilang free time gamit ang donasyon galing sa kanilang paychecks. Alam mo, Shara, ang daming ang snacks sa grocery, Pag pupunta ka sa grocery, nakahalera yung mga snacks dun sa mga estante. I know, piyesta nga mga bata pag nasa grocery store sila, di ba? Pero dapat turuan natin ang mga bata na kumain ng healthy snacks para maiwasan yung mga sakit. Tama, tulad ng hypertension, di ba? Yeah, Tsaka diabetes. Alam mo, problema nga sa Amerika yan kasi yung rate ng obesity sa kanila tumataas taon-taon. Yeah, I know. Sana nga mabigyan ng tamang snacks sa mga bata, hindi lang dito sa Amerika, pati na rin sa buong mundo. Diba? Tama. Ang University of Santo Tomas Alumni Association of BC or USTAA-BC ay magkakaroon ng isang meet and greet session sa Old Navy Room sa Metrotown Mall sa February 27, 2016 mula 1 p.m. hanggang 5 p.m. Inaanyayahan ng USTAA-BC ang mga alumni ng UST na magpunta at makihalubilo sa kapwa nila alumni. Kita-kits, Growling Tigers!
Aalisin na ng MMDA ang mga campaign materials na nasa ipinagbabawal na lugar ng COMELEC ayon sa election rules. Panoorin natin ang report na ito mula sa Manila. Ayon kay MMDA Chairman Emerson Carlos, mistulan namang walang silbi ang naturang batas, kaya kung saan niya ang tatanungin ay mas nais niyang tanggalin na lamang ito. Nakikiusap ang MMDA sa mga tumatakbo na alisin ang mga tarpaulin ng mga campaign posters sa mga puno, halaman at mga lugar na nakakasira sa kalikasan. Kasama rin sa bawal na lugar ang poste ng kuryente, sidewalk, overpass, mga pampublikong gusali at center island sa kalsada. Paliwanag ni Carlos, nagiging katatawanan lamang ang MMDA dahil kahit na anong paalaala ang gawin nila sa mga kandidato ay hindi sinusunod ng mga ito ang naturang batas at kahit sa ang lugar ay nakakabit pa rin ang kanilang mga campaign materials. Ang mga kandidatong naglalagay ng mga tarpaulin posters ay guilty na rin sa pagbabasto sa kalikasan dahil ang material ng poster ay gawa sa plastic or PVC. Aminado rin si Carlos na hanggang ngayon ay wala pa silang napaparusahan dahil sa paglabag sa naturang batas. Ngunit mula sa February 9 o simula ng kampanya, magiging mahigpit sila at magtatanggal na ng mga posters upang maiwasan ang dami ng basura matapos ang eleksyon. Isusumiti nila ang mga picture ng mga posters sa bawal na lugar sa COMELEC matapos nilang alisin ito. Para naman sa Balitang Pinoy Side, pedicab, tricycle at kuliglig papalitan na bilang isang transportasyon sa Maynila. Panoorin natin ang report. Tatanggalin na ang pedicab, tricycle at kuliglig na bumabiyahe sa lungsod ng Maynila. Papalitan daw kasi ito ng e-trike sa susunod na 2 hanggang 4 na buwan. Ang layo nito ay para mabawasan ng traffic sa kalsada at gayon din ang lumalalang problema sa polusyon. Ang mga tourist area gaya ng Binondo, Ermita at Malate ang magiging unang prospect ng proyektong ito. Tinanggap na ni Pangulong Aquino ang pagbibitiw ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario epektibo March 7, 2016. Panoorin natin ang detalye ng report na ito mula sa Malacanang. Sinabi ni Presidential Communications Operations Office Head Secretary Herminio Sani Coloma na kinumpirma ni Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. ang pagbibitiw ni Del Rosario matapos naman itong umikot kahapon. Ayon kay Executive Secretary Ochoa, tinanggap ni President Aquino ang resignation ng Foreign Affairs Secretary kahapon. Ayon sa mga report, ang 76-year-old na si Del Rosario ay nag-resign dahil sa health reasons. Ang kanyang mga responsibilidad ay ililipat kay DFA Undersecretary for International and Economic Relations, Laura Del Rosario. Babalik sa private sector si Del Rosario matapos ang kanyang turnover. Si Del Rosario pa rin ang richest member ng gabinete na may net worth in 2014 ng 838 million pesos. Inamin ni Filipino boxing champion Manny Pacquiao na magre-retiro na siya pagkatapos ng kanilang laban ni Timothy Bradley sa darating na April 9. Panoorin natin ang pahayag ni Manny. Ayon kay Pacquiao, ito nang huling fight niya dahil nais na niyang mapagtuunan ng pansin ang kanyang political career. Dahil dito, malabo na umanong mailatag pa ang inaabangang rematch sa pagitan ni Pacquiao at Floyd Mayweather Jr. Itinanggi rin ng pambansang kamao ang nagpaulat na siya ay magre-retiro hanggat hindi natutuloy ang kanyang rematch ni Mayweather. Kumpara sa kanyang kikitain kung lalabanan ng sinaman kina Terence Crawford, Amir Khan at Adrian Broner, mas malaking premyo ang matatanggap ni Manny Pacquiao sa kanilang trilogy ni Timothy Bradley Jr. Sinabi ni Michael Cons, ang Canadian advisor ni Pacquiao, na tinignan lamang niya kung sino ang makakapag-akyat ng malaking pera para sa Filipino World 8 Division Champion.
At ang 33-year-old na si Bradley ang kasalukuyang World Boxing Organization welterweight titleist ang nais makagawa ng laban na ito. Para sa kanilang ikatlong paghaharap ni Bradley ay tatanggap ang 37-year-old na si Pacquiao ng guaranteed purse na $20 million. Matapos ang naturang laban kay Bradley sa April 9 sa MGM Grand sa Las Vegas, Nevada, ay sinabi ni Pacquiao na tuluyan niyang tututukan ang kanyang political career bilang senatorial candidate sa national election sa Mayo. Sinasabing kumpiyansa naman si Pacquiao na makakakuha ito ng upuan sa Senado sa darating na May elections. Ginulat ni Bradley si Pacquiao nang kunin ang kontrobersyal na split decision noong June ng 2012. Nakabawi naman ang Filipino boxing superstar sa kanilang rematch mula sa kanyang unanimous decision win noong April ng 2014. Salamat, Manny. Ang musical na Miss Saigon ang nagpasikat sa mga talented Filipino performers tulad ni Lea Salonga at Monique Wilson sa Broadway at West End sa London. Dito sa Canada, si Maan Dionisio ang nagpasikat sa role na Kim sa musical na ito. At ngayon, matapos ang ilang taon niyang mag-star sa musical na ito sa Toronto, dadalo siya sa Vancouver upang mag-stage ng concert entitled Closer Than Ever. Sa Juan on Juan, kilalanin natin si Maan Dionisio, isa na namang dahilan why we are proud to be Pinoy. When did you start performing? Oh, that's a hard question. Professionally, do you mean? Or just like from in the Philippines when I was about 14, I was part of a thing that ABS-CBN did called Discovery Drama 88 or Discovery 88. So it was a handful of youth that they had picked out from various auditions. We did like a little bit of it was like a television movie, you know, the afternoon movies. It was called, like teleserie. Yeah, parang yes. ganon. But it's like a mini movie every weekend or something. And I was also with Viker recording at the time. Oh, I see. Yeah, that's when I started. Yeah. So I read that you are the middle child of I'm the middle child of five. Yes. Yeah. So is anyone else in the family musically? I think everyone is actually. There are a lot. My youngest sister, for instance, has an incredible voice and he dances really well. But I think it's part of the Filipino culture. You know what I mean? To just kind of do the karaoke with your titos and titas. So. Yeah, we all have a little bit of singing, plus church. We sang a lot, obviously, in church. Okay, so what was it like performing for a musical? Like what's, you know? That time it was like a big blur because we had just moved from the Philippines. I was actually in dentistry, studying to be a dentist. So, and I didn't really know. I had no aspirations in terms of performing. It just happened to happen. So it's all a big blur. It was all about staying in the moment and learning from all those people that were around you. I had obviously my own struggles because it was high pressure. In fact, the media at the time was like all over me. So I had to take a break from the media after a couple of years because it was all too much for someone so young without any experience. So yeah. So what was it like meeting Lea Salonga? Amazing. Lea and I sort of always not cross paths. We eventually did cross paths, but we had a lot of friends in common because we would be doing productions like in different parts of the world, and so we'd meet friends of friends, or like one of her best friends is one of my best friends kind of thing. So then, by the time we actually met, it was already in. I don't remember the year. Somewhere in 2000 something, we did Flower Drum Song on Broadway, and I covered for her all there. And then
again, we did the show Allegiance together before it went on Broadway. So it's become like a friendship through the years. She's always been like a really good supporter of Asian artists in general. So I mean, she's like our forerunner, right? So and just her incredible professionalism, like she's just always just there. That's pretty much it. But really, she's like an ate of sorts, like, you know, always. And if she hears that you're sick, she'll be like, "Are you okay?" Yeah. Was Miss Saigon a personal choice to audition for, or was it a given opportunity? Yeah, it was all by accident. The whole thing was all like a series of events that led up to that moment. So no, it was never, oh, I gotta do this. No. What preparation did you have to become a professional singer? That's the thing, nothing. So yeah, I went through everything from panic attacks to, you know, you lose your voice because you don't realize that that's how much you use it for that given period of time. You get sick, you get like there's so much emotional and physical stress that come with it that people don't realize with a 8-show-a-week schedule. So yeah, it was, like I said, a huge learning curve. And the learning was as I was doing it. How do you go from like man to a role? Like you have this role of. How do you change I have a that tendency persona? to actually be me. I think because that's all I know how to be. So when people always say, like, you know, acting wise, like I just am me. And in terms of the craft, like that's still something that I'm learning. In terms of when you pick a character, just finding things that you can relate to or that are true for you, and then always work from that standpoint. I mean, it's all I know how to do. I don't know how to do it any other way. So what's next for you? What are your next projects coming up? I We're am not a hoping planner. to- I've never been, because life is what happens while you plan it. It's true. I am the recipient. No, but I'm the recipient of so many blessings and opportunities that I literally wait for it. Like I'm sitting there and I'll get a phone call saying, "Hey," much like this project that came out of the blue. I've never actually. Most of my work takes me outside of Canada, so I wanted to venture more into the country and see what's going on here. So just to see. Well, if I may say, if you're a veteran of performing arts, what advice would you give future? That's everyone's favorite question. I wonder why. I mean, there's no real advice for anything apart from the fact that you just. It sounds so cliche. It's like follow your bliss. No, but it's just be who you are, and everything is hard work, right? Like don't ever think that it's just like, oh, it happens and it's easy. Because even if it does, even if you were given the opportunity, the work still comes with it, right? And that's how you get to the next opportunity. Hi, this is Ma Angeline Show. I hope you get a chance to come see us at the Gateway Theater to see Closer Than Ever. Thank you. And you're watching Philippine News Canada. Ipinagdiwang muli ang taunang selebrasyon ng Sinulog Festival sa St. Patrick Gym sa Vancouver noong nakaraang Sabado. Panoorin natin ang napakasaya at makulay na selebrasyon na ito. Daghang salamat sa inyong tanan for the support of your Bisda Christian Society of BC. Maraming salamat po mga kababayan. This is our Sinulog of Cebu. I would like to thank everybody for all your support, especially Ray Fortaleza and the crew for all your support for this year, for our 12 years of Sinulog Festival 2016. So it's a great celebration of Sinulog here in Vancouver, British Columbia, and a great celebration for Pit Senior Santo Niño. Viva! Oh, this is a very successful event, the Santo Niño, and it is so colorful. The
the ladies dance so good and the kids are also well trained and we have a very nice one. Viva Santo Niño! Sa Bisaya. Maayo kayo ang ilang parte sa Santo Niño sa Bisdak. Salamat kaayo, maayo kayo, manayaw ang mga ladies. Nindot, alegre kayo, daghang kaayong tao. Mabuhay ang Santo Niño. The turnout of Bisdak, Vancouver is really wonderful. More people, last year was also wonderful, but this year really awesome, and lots of friends and community involvement of a lot of friends and leaders are here, and I'm so glad that I'm part of this. Siya na nagsimula na ang Lent nung Ash Wednesday. 40 days yan. Yeah, magandang balita yan. Tama. Nagsimba ka ba nun? Oo, kasi sa school meron kaming school mass, kaya lahat pati mga bata. Yeah, pati family ko rin nagsimbi. At saka magsasacrifice daw sila. Ano yung sa-sacrifice nila? Already meat. Ako Sacrifice din. ng meat. Ako din. Iiwas na ako sa meat ngayon 40 days na to. Talagang fish tayo ngayon. Fish, yes. And speaking of fish, maraming salamat po Kabalen Sweets Restaurant and Catering sa pinadala ninyong bangus. Napakasarap po talaga. Maraming salamat po. At dito na naman nagtatapos ang aming balita para sa linggong ito. Kung kayo ay may mga komento, mga issue o balitang nais ninyong ibahagi sa aming programa, ang PNC ay bukas para sa inyong lahat. Maaari lamang pong mag-email kayo sa balitangvancouver@gmail.com o tumawag sa 604-588-6397. Kami ay nagagalak habang patuloy na naglilingkod sa inyong lahat. Samahan ninyo kaming muli sa susunod naming episode. Ako po si Rosette Correa. At ako naman po si Ciara Castor. Ito ang Philippine News Canada